Saan na nakakatungay? Kuhaan na to? Okay, mayong gabi mga tol. Bali ganina ay duha ka power sprayer nga ming abot. So bali kining isa na ablihanin ako aw kining duha. Nya. Ang problema ning isa kining carbon brush niya. Basic ra kanya lisanan na siya carbon brush. Palitan na ni carbon brush ugma dayon. Okay na ni. Okay, padapil na sa nato ni. Yan ang naka-orange ang atong tuloson og abli ning eagle. Okay ni, mao ni ang sa eagle na orange. Wala yung motor ni. So ako na siyang na-check. So ako nakitang problema ni murag naani sa iyang compressor nga nung wala ni mo gana. Di na to ni may buwan sa problema ni kung di na to ni siya bungkagon niyang compressor para di ma-damage ning yang mga plastic ni outlet hasta ning yang sa man ni outlet ba ni inlet ato ni siyang tanggalon ning pino. Ako na ning gitulak daan. So kung makuha ning pino ni ana mabitad ni bitad mahubot na ning mga plastic ni hasta rin bikas angat na daan. Ako lang ni siyang bungkagon ron kay gabi naman para may baon na to kung say problema ni. So bali ugma na nilang kutiwason. Pa siya compression gamay pero medyo gahi kay lubago no gahi yun dahil sa normal yun yung kagahi. So kini mao ni resulta basta ang inyong compressor di niyo sige agtin sa wheel o isa man ning na may bolt di sa nagikan alin idap pa yung wheel seal lata na kaya damage. Saan yung bolta ay tanggal ini dito rin sa area taod man siguro ari hugot ni ini na siyang kan isi kani diri ni siya gikan natanawang dagway ng kalapok ng turma. Dire ni siya gikan natangtang naluag ni dara yung bearing number Aligay ni, tanggalunan ni nabili ng bearing. Ako lang siyang ibutang PVC ng orange.
So kaya na okay, hose on ako rin yung welding kining washer yung nasa bolt na ini apat ka spot ni para muso niya tapot spatan na ni gamay nga side kini kana rebos apat ka katira ni dayon dukdukon para muso ni kining orange PVC depensa na ni sa mga manlagsik nga flux.